What is up, you guys? It's your boy Marvin. So for today's video, San Fernando. just gonna be going to travel. Yeah. Kind of small travel here, pero we're just enjoying our vacant weekends days. So ato may Naga and then next San Fernando. Look handsome here. So napamidro sa mga kay Kwan. Ga-edit po ako sa video. And Let's go. Pero na let's go. Ay, ang bubo. let's go. 1 hour later. Hey, what's up mga Puto Sekwati? Yeah. Ari sa may sakaan. Naga. Agenda nila mo Kwan. Ato may San Fernando magpabukid mi kay. Basta chill rami ato. Oo, sa kanang kakapo, sa kanang trail lagit. Yes. Dagan kay mga Puto Sekwati dire oh. Wow, ang ganda ni ate oh. Love na ako silang tol. Puto Sekwati. Balik sa school na, nasa reporting. Sud kayo. Diyo sa mga pink Puto Sekwati. Kagak. Isa kay maligo ko. Yung napamidro sa nagdalin pa Kwan pa chill sa mga kadiyot kay Kwan. May po itong San Fernando. Mga pila pa to ka Kwan ba? Bukid ba? Mga pila ba ito ka bukid gani? 20 ka bukid. 20 pa ka bukid asa mo maabot ito ang Kwan, ang destination. So dire ara sa midira chill kay wala may sakyan nandito pa tong sa San Fernando sa Bulacaw. Naog midire kadiyot sa Naga din. Balik na dayon. So ara sa midira chill sa pawas ka ba sa stress ba. So Balik ka gud ba kuha no. balik ulit. Yes. Manamig picture ito din. Atin. From now, okay, mato na may kuhan San Fernando. So magmunta siya na ta para ipakita ninyo kung sa panindot ang daan dito. Nindot sa daan dito eh. Putot, nindot kay. So munta siya na ta kay Para you'll see the beauty of San Fernando. adong kami. So puntage! Boom! Another one. Another one. Another one. Boom! Another one. Last one right para makabot na sa kuhan sa destination. So, namin dali sa pan San Isidro na simbahan sa San Fernando. Anything. So abot din na medyo taas kayo. Yes, abot namin sila ng tindahan. So kadiyot ra kayo ito rin. Then after na may uwan din kay kuano. Alas 6 na sa gabi. Nag-video kayo rin. Nasa sa ng store. Damn store! Oo. Gauwa na. Anong dali ang... So, muli na mi.
Kadiyot ra kami dire kay nangayo sa kwarta sila. Nangyayari sa kwarta sa iyang papa. Uli na may kay Mato sa UC. So mga video talaga. Uli na may. So here we go. Vlog take over. Ito nga ipahan sa Murillo. Mga video ba ta sa UC na? Yeah, 70%. Sa UC. UC, here we go! gikan sa gikan mi nga to yung si main. What should I say? Love. I love. Aww.
That's all for the vlog. That was a blast. Like, comment, and subscribe. And don't forget to turn on notification bell. Please. Do subscribe. Baboosh.